Nami katamu ka na, so kaya pakatamu ka na, examino to kapag atin ka sa exam, ino, kuunsira na ka ubi. O, akala ba ko tawag ko? Ayakan na sa mga tanong ko tanong, nakana ba tanong ako? Nakuha na nakawala, nakana ba kaniya bago kasi? Kaya awan tanong, sudagaman tanong sa Marawi, nakana ba tanong, ibigasan wala, paniwan niya sa tinda niya, oh, katutu mo na kanana. Ya, dapat dia tadi nugasan. Niya makakuasa, ito na siya ito sa iyo ito makakubra. Di ganda, sukyo makakikuera ng mga walera na, kikalimera na. MCB, Gitu rin. Dapat man na rin ang pagtanong. Kabilang kaya makna niya na dumatotong sa mga walay tanong. Namiya malagwi tanong, kamiya mano tanong sa iligan. Nalangwa na taguwalay tanong, naginatan tanong, kaya katay tanong na sano nga nagada. Natangin iba kan namunan, nagiya siya tanong sa walay tanong, namiya pusi po na lang natangi. Oh, dapat man na rin na manggulubagari ako. Tiruan yung lagi sa watayong tuwa siya. Mina ka, sa kanya hindi ko makapagkupita ka. Ang mapatino sa giyo gaya ko na, sa kubukin na niya ka na lang niya, dura ka na ki. O ay, suwallahu jala. Na, aya at pang amapian na niya katamok. Okay, naputay ka, naayatan ka sa sotamok ka, nakanabangar ka tadi, naputay ka, naapya sa sate manaksising na di nga gawidan mo kubo. Kibaga ka lang sa niya. Doon na ba kong gawidan? O katay kaya ka na napakiwataan tanong kasi man sa supervisor sa Durudin na si kami tampar sa ano, si kami tiga-digi na yan. Ha? Na-supervisor na, okay, namiyawa pa, naapya sa sati manasilinas na din ikaw ito. Ngayon, nakaginawa na tamo ka ko dunia na palapalin na nasembay, na ubes na absibay ka, na magawa ka ko walay, nakibaga ka lang na gamit walay. Lagi dunia, amiyaling tanong, na niya taita na tamang sa wata ka, nakibaga ka ka, nabangar. Oh. Na, ato na itapangamarata na niya tayo babaitan mo eh. Masakit. Ha? Kaya ganatan sa mga otak yan, pag niya gumanat na, si supervisor, ano mga otak yan? Madi ka lang mga otak yan. So kaya mo pati supervisor, natinugin na ruman niya. Nabangapatiro ang mga totoy, mga kagulit siya. Uway, watay sa lutan niya ba yun? Gitu. Allah, na. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبَّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ. So ating Allah Ta'ala sa manusia, naiira at tay pangalin, ito po na mapiyaw. فَأَكْرَمَهُ, apagana ito po na pisya ka sa kawawa. Hindi niya na rin pisya ka sa kawawa, bigyan niya datra. Nasa katana niya, lokal-lokos na sa divisuryan, apiya suba-uba-una, dito na mapit. Ha? Ini siya ka sa kauron wallah, nabiya kang balay niya. Ini siya ka sa kauron wallah, nabiya kang tirakya. Ini siya ka sa kauron wallah, ta'ala, nabiya ka pag-iblihan niya. Ini siya ka sa kauron wallah, nabiya kang pangaruman niya. Pipikiran iwag, yung na nabiya na ruwakan na, doon narkiyo sa nga, kung ano kutiyan o inanas, sino ano? Ha? Wala amago na mo, ikalimo yan. Ino niyang kalimo, napaganero, no? Kasubat mo ano to? Bagang paganeron, na inisya ka sa kaw niya nun, na wata. Bigyan niya sa wata. Nakagyan ko, makuha niya, naging ko tawata, inisya ka sa kaw ron, wala amago na inikalimo yan, ngayon, na inikalimo yan, kaswata inibota, nagwagi ma-attorney, guma-doktor, guma-engineer, boleh kontraktor, naroon niyo kichuli mo wallah. Akam ko din adla ko dunia na niya kato ni aircon. Na may buli sulang uno kwarto yun na naka-aircon. Jiran, away. Miyaga so pagdaan niya na pindika. Kami nakapagda sila na mag-aircon. Jiran, miyaga so kakan. Aayam ano niya nakatilang. Kami buli mga kutsara. Ngayon nakagyan niya milyonaryo siran. Aming gula na nakuwatay na. Giti, sumpah totoo ni alimu. Afa akramahu wa na'amahu.
Nakagyo ko na ikanin mo Allah ta'ala sa manusia. Ari Jibiw. Na ako napitiro niya, fayaqul Rabbi akraman. Mapiyaman na rin na akraman na. Nabaya ko na maturo. No, tigil man na itatawa ko. Apisya ka sa kaupad na na. Oh. Na. Gito saya mana niya natapangamapiya. Nagunian man tapanginamarata. Wa amma idha mabtalahu rabbahu faqadara alayhi rizku ay dayyaqa rizka. Fayaqul Rabbi ahanan. Na. Amay manatig wallahu ta'ala. Ito siya to niya. Ibito to. Oh, na amay manatig wallah ka ay init na pangamiro. No. Ana tapangamapay. Tapangamapay. Ato ni tapangamapay na fakadara alayhi rizka na piya kasimpitan wala sa kawiyagan o miya napis. Miya napis o tinden yan na miya puwesan yan na so tinden yan. Ha? Na may ayam yan labon yan na palin utang. Ha? Na dipekag mo kapiskatan sa kawanan, napiskatan sa jiwa, napiskatan sa talingden. Yuti fakadara aday hiris ka. Kaya si Pitano, may hospital si Karumanya na palit utang. Ha? If kaya iya ka mga tagadiyan, minsan nga palit utang. Fakadara aday hiris ka. Nakagayama namin na da aparwarimbar, na da surutayman, na di pakakawanan, na di pakadiwang, na di pakatalikod, na di pakasangor. Kasabag sa kota kaya yan. Sa kakukuha niyan ang pagregsapantan sa kawiyagan. Naya ko na rin niya ni matero rin patay na fayaqula Rabbi ahanan. Ayaw ko na matero rin na no. Tato ako ay piya karundan ukad na naman. Oh, tato ako niya na piya karundan. Kalla bal tukrimunan. Sumat yan ito. Kalla bal tukrimunan yatim. Wala tahaduna ala ta'amil miskin. Kanatig Allah. Kagyan ka na nadagang na ka, narakakaman na lang, itatali na karga. Na inuwa kan kinuha, na puripi sa karga. Kami, layakan na adi kagasarigan. Kala, tukri mo na liyatindig, na bangkasa-kasako, kung mga wata inwakirin na tanulog siyan. Wala tahado na ala ta'amil miskin. Napakabida makada na agyan kay mga seringan na mga miskin. Mapiyang makuto na mapiyang makagabi na mapiyang makagabi na dataro din ka sila magagidam. Nakinuwa ko kaakawiyagan ka na di ka bukusama. Kainuwa ka kautilitan nila ka sila kaprin. Nakailitan nila ka na hindi nila ka naging kaya mga responsibility nga na nigulang ito ka. Nakinuwa ko di ka bukusama. Koto. Lain naman magandang siya ng salam no. Ha? Dapat kita nga na pinidiyan na mayaway ito. Nabiya kayo siya na sumusa na sumusik wallah. Kaya na ikuplala ko sumusa na siya ganun yan na kaya mama. Kaya Musa, ila ay natatawadya. Ano ka hindi pagagaw? Tingin na sila ko sa Jebel Tor. Mitiyaray kami ang usukad na na. Natigagay kaya mama. Kung pa kaya adna ipakawita ka nalang. Di ko mo sa ito na ilalagay ipakawita ka, natingin na lang man. O baka lumakad mitira ikaw Allah. Natiro ang ako wala, utangi ako niya sa 2,000. Bunda niya kita, mitir man na kautangan niya na rin. Then, apian na namin na di na pagutang ang tamo ko. Ha? Nawakati kami ito na sukat na tiruang arakan na utangi ako niyan sa 2,000. Nasarang mo. Na mau masuk sarang na kuha niya, nasarang mga tama tao. Okay. Anak ko mo sa isang bayan, ano? Na, tawag niya video mo sa Kudya Barto. Ayaw mga tabi mo sa Kudya Barto. Lagi ako bubaso mo sa natingin na iyang na kaya hindi pa kawitara ka na kuha. Katero ka. Ayaw man na di ka pa kambitira iwala gusto mo sa nasunjo suwara wala ni Epkan Gumusa. Kanaba sikan na kuha, ano to? Sikan boys. Sunod sa suwara wala ni Epkan Gumusa. Wa kallama Allahu Musa takliman. Ito to biyano yung gibuta. Wa kallama Allahu Musa taklima. Diimbitira iwala sa Musa sa piu-piu na kambitira.
Okay, naayabin na natira na gusto Musa na 70,000 lapis. Oh, ada mati di mana tuh? Nayawanan na ini sarigra na katero na kailangan na mirapay ati wala to no to. Sige naad na kaumakan. Asya gede mo sa jabugo. Pagutangan ka ko nakik. Dito diri yan. Ati ginaw pagutang na silang pagutang. Tinaway pagutangan na ka mo dyan 2,000. Nasarang bubu na may puso sarang na po nakabubu. Natigin na tiyari magananan. Karo bubangan. Natero ako na nanewan niya. Lagi mo. Namiyaning sa Musa. Ay ako bukit ko lang na nanew niya gito. Natina suwasari berlaw na rin ini. Minyo tamak na rin. Tigin na waya kay piliw na ka mo. Anatingin na na yung udin no. Tumiyan ko siya Musa. Niya ko maamamay din. Natingin ako ate ko nag-isudwang gibuwa-buwan. Kailangan na ba? Miya ko ay ito, nagunian na itantuan dugeng. Oh, gunian tanto rolling. Agi mo tagugib. Naguwa kay mamiliw na rin siya kita. Puring anay, barakat ang pubuan lumda. Oh, ay. Lagi sa katanan mo tangtag yan. Ito, nalunay ka bubarakat yan. Ikuda 5-6. Lagi tayo nung tangtaw na. Nung matututo. Ha? Napagutang tagyan ito na piu-piu na inutangan tanya na tayo iba karga piyan naman kung yan nakarado. O ay ano ka matoto, debara ka niya. Nabuwa kay makatamo-tamok siya ito na tingin na karoma ko naging atamo tanah na kikasui buaya. Na kailangan na kalabas sa katawid mo ka makatamo ng mga peditay ni. Dati na ito na, tingin na tayo mo ka lang na miskin na pamaging silang. O ay kakuin mo yung walong tada. Napadinig pa noon na miya katamo. Tingko ang alam mo na yung niya ng mga wata ilo, pamgi nga sira noon. Kakuin niya mo. Nada, hindi pamgi, kaya nakagita doon na niya kala. Na yung mapasat. Natingin na naman na miya kala, alam mo. Natingin na manita sa dyan, restaurant na pala, libre. O man naman ka na, makipanindita ni paradokman. O may naman ka man, manindita ni paradita. Naunap sigit ba ka? Nakagi ako masaran. Coba yang hidup malu Musa. Musa. Ada nggak syuting na suruh sa Jabal Tur? Natingin na pa ko itagor ka mansana na. Natingin Musa na to no, natingin na tiro ang akuha kami agad na pasaran. Kuha niyan din. Magino tulan dyan ito. Nabaging yung mga nopelan. Kagi yung kaya marano na igila pagutan na dito ko mapesil stop. Grabe. Kagi doon nga niya na ada nga niya na pilananan asalan na dibot. Okay. Para tayo naging kaya tango-tangan na dengan niya na pag-injeksyon na. Mga pas, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namata na kiting dewalay ngayon. Kapitawag ko mama na. Lagi di mana di kebetulan berano ya katai dia. Ada tingin na niya kuha ka kaya mapiyan. Betarkan kaya. Sulika. Nasabi yun, napiyan ka na panatama ka ba siya? Tingin na mata na besok kayo. Nga benda rami ka kumatay na dito makasukat. Nasabi sa akin mo, tapi mo bentuk-bentukin. Natingin na ito niya angin. Kadatingin na ka na. Sada ko ka makatiro ko angin na kailangan na matiro ko kayo. Tingnan naman eh. Natingin na ka makakalimun wala ka piu-piu na sigan chumiwag yung mga. Kasi tingin siya makanariyaw taka. Ada penakatawa nang nataw sa ingedaya abu da maka guna ko bagriyan. Ela mga duplicate kita kan? Nakanapay sa hotel di tama na kasi bubu. Ina ka. Kata bubu gue kaya patay niya. Namay ko niya nga rumah si Uda yang mana niya nagyap mga rumah yang pada ni bibelogan. Nailang naman natingin man kay hindi ka limusinan wallah. Amin mo at asirin na miyak ka lalalay gigo. Watch ka. Tiyak po ako. Ada tingin na nato na yung ka. Natingin na pagiligan na wagin na kurang sasangi bujo pira ka. Ada kagi din na niya injection na. At tingin Allahu Akbar. Siya kung chumiwag yan ma.
Maligaw. Na mana niya nasa guru dia ulima. Nautang nga sa guru na yan. Nani ka biting nga pagin ro na mga wataya. Di kita sapat to. Nanay no tangi yang sabto na problema no man sabto na sigid na detaro dekig demya gitu. Oh. Na siya gede sabto, na ikatlo sabto, na ikatlo sabto. Natigin na detara ki ube biu ko nga ko yake. Pero no na ka beli yang bende iya di pati. Oh. Dire gian, pagar. Na tulo no nari. Tina suwi no tangkara kana kailangan ng mga wata. Natigin na, kenapa ko ito kalilipat? Ito na sumasati. Tigin na sapato, nabiyak ka ikapalaway ang sapato. Natigin niya manapasati na sapato. Natigin na uway. Nada, bondita. Ngayon, ang tigil ko, lingwa buwan daw kita na mangindi ako sa sapato ay pagtagakan mo. Nabilang mo siya. Uway. Natinay ko tabi ang bubong ako. Oh, nagunya lagi pamustan asad niya biyang utang na ikaw dugi ko naraka. Giya na miya bati ay atingin na sige na sa kanil susugatan niya. Siguro niya. Naguwa kay pangutang na biya din yan. Hindi debagi ano man natin. Kata na kisuwan. Delo. Nagito na miya kataluran mo. Ayam mamubiya sa umrana, namibili, hindi ito sa umrana, kakadikya ka ganun ka. Owa. Inutingin na pay katulaki, pay katulaki na. Owa. Kaaya, akapapakarata, ada to manusia na sabag ko lagi dia na. Manusia. Owa. Miya mula sa banggala na upi. Tari kay banggala, kakanagi. Buk mo, bugi pula tama. At tingin na leo, buak banggala. Miya ko ang isusinta apelan yung amalan. Ginagwil ka kanong tama ko din. Natay tamin niya wijaki at asinupin. Karya mo niya. Di ba kaptiro siya ito? Ay, tama niya. Ay, gina kasi, tingin na ukit na ay, manipulugan niya pamaditi. Naging umaling na buwan na sila yung Romanian na, tingnan niya na najuindeta. Kabandoto na makapuon. Kagi ako mapitap ka balagag matigin na mata na kagi ang bubunuan niya na so ginawa ko siya banggila. Kasi na ngayon tingin na bugi ko lang isabihan mo po umuwi ba't malakas. Kaya biya bitijiran natigin ako. Kagi ako makusap ito miya ko bakman. Tinero ka tingin na ibatarya tiniksan ako gulayakan na anda ko luto na bumiluto. Hinarinayak makala ko nung yaboy dito. Kami ang yun sa kung ngayon, maayak yan mga ngayon yung tawa, maligid na kanya, iginati ang kung kasatan ko nga nagulo, na di kang pagkitang kung sa luwaron. Basta kaya may nga pakati ang utaw, na kailangan na sakat man i-adjust. Uway, at ipiyaga na, nakakimiling kayo na si papalangin na nakarni, na bangun ipiya ka betul. Akataw na kanya, kadang-kadang nakatong. Nagigit. May sabab sa nagiran, imialuitan mo, makapantag sa gini, kama manusia irgitan mo, aad na manusia, ad na tagniyan, aad na manusia, ad tagniyan. Sabab sa na malumya kata sa wasyatang na yan. Na amin na ko niyo kay panglitan mo sa akarumaya. Di tanong bebelag di supervisor. Ako siya kiyong utabelalok siya. Ada ba kayo? Na lumangkap, ulang manutungan na itan mo, mindud sa limu Allah, apa siran din pakasungo ino Allah Ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghis ya Allah tunina merka ya Allah. Agiyem ka iya timu amin na itong nakaini ko mga amal ni atiri mga ya Allah. Kada na niya makalimo na masaling gagaw na di kami pan makablablag. Sulamu langwan o karibatan ang kadusta namin bidadabtar sa langit na panapalengkang pagirinan niya Allah. Kada na niya makalimo na masaling gagaw na ayamala apang ni inamerka na giyang kaya babaya miya sa babay ni kalimuda miya itiyangan kaya Allah na pang ni inamerka kad na namin inipun ko keraw taw na akir balik na tamandan sa kiyaga na tinyar kami na wad na miyang bilabakya na gumiyat tiro yan na miya pamikir yan na dang kau nakasuatan
Nasi ko kabubuling ka, apa mamaap na paririla na pagni na kaya Allah, diya mi panmibubas o mga 5 min na maapingkar kami na rila ingkar kami, ya Allah. Sa pedangong si karumaniya, nabugim ko ta mga panugungan niya, ya Allah, na pala yung kasiran rila iya Rabbal Alamin, hikad na namiya makalimun, yung budi siya kayo, na iya malalagyan kay luksa dito, ya Allah, na sulango lang mo ng mga luksami, amiyang ako na apya manarima ka na pagpagni na kaya Allah apalapalaya kasir kami pakadaya si ko mga kubayran ni Allah. Kadna na miya makalimo na masaling gagaw kaya kaya bati ako Quran nagugyan kaya ta'lima miya Allah na palapalaya ka na itarima kadna nami na taktakpang kasubalasya na timbangan ka na sampay na kadniman tudin ko kubur ang kutababay miya Rabbal Alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ditakrim rin nila yun.